NTC nagbabala laban sa abusadong gumagamit ng emergency alert para sa pangangampanya. Naritong news scoop ni Maine Barreto. Nagbabala ang National Telecommunications Commission sa publiko hinggil sa text message na nangangampanya ng mga kandidato gamit ang emergency alert systems. Ayon sa NTC, hindi lamang mali ang ginawang paggamit sa emergency alert system sa pangangampanya, kundi sinisira din nito ang tiwala ng publiko sa mga critical communication channel. Inabisuhan din ng komisyon ng publiko na huwag pansinin ang mga katulad na messages na natatanggap gamit ang emergency broadcast facility. Maliban na lamang kung galing ito mismo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o sa Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Dagdag pa ng NTC, nai-report na nila sa mga kinauukulang otoridad ang maling paggamit ng emergency broadcast kung saan maaaring makulong ang mga ito ng hanggang 12 taon at multa na aabot sa 500,000 piso para sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act, SIM Registration Act at Rules and Regulations ng NTC. Para sa News Scoop, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.